Hello everyone, this is Eman and this is Eman Stories. So ngayon, tapos na ang aking bakasyon dito sa Bay sa Caloocan at babalik na ulit ako sa Naga. So now I'm traveling dito sa taxi para makapunta ulit ako sa Cubao kasi sasakay ulit ako sa Bicol Isarog going back to Naga City. Eman Stories! Bicol Isarog Terminal is located here in Cubao, Quezon City. This is just in front of Ayala Center. As you can see, medyo marami na mga pasahero ngayon and this is the bus na mga papuntang Bicol today. And this is my ride for today. This is bus Q na Volvo. This is 809 na sasakyan ko ngayon. And medyo madami rin yung mga tao na naghihintay ng sakay kasi maaga pa. Sa loob ng bus, this is a 2x1 seating configuration kung saan on the right is solo and then sa kaliwa is dalawa. Meron din siyang TV dito sa gitna and this is the comfort room. And yung upuan niya is parang leather. So as you can see, parang comfortable naman siya. And this is my seat. This is seat number 19. So meron siyang headrest and then meron din siyang leg rest. Siyempre sa taas you can see the lights and then the aircon. And then may napansin ako dito, meron ditong USB na saksakan for charging. This chair is very comfortable. Kahit pa paano, feeling ko mag-enjoy ako sa biyahe ko ngayon. The seat is very spacious. Kahit pa paano, medyo maluwang pa siya sa akin. At okay naman yung kanyang leg rest. Comfortable naman. At nakita ko sa kabila kung paano pa naman mag-charge. Sige nga, itatry ko din. So ito na siya, sinaksak ko and unfortunately, wala. Hindi siya gumagana. And by the way, the fare is 1,250 pesos. Now it's time to go. The trip was supposed to be 8:30 pero umalis kami ng 8:01 kasi wala nang dumagdag na pasahero. Kada kami balik malulot na. Meron pa ba yan? Hanggang Friday ba yan? Natagal? Pwede na kayo pumasok mga gamit bahay at inigamay sa ating lamang matalas pero masarap dito sa Sometimes Quick Touch. Meron tayong FB Live at meron din tayong pasayawin. Yan, sa ating FB Live. Meron tayong
Medyo napasko na ulanan. Naglusong sa baha. Nagagaling na sa sapatos, naglusong na agad. Ayan. Pagod na ako, parang gusto ko na lang mag maging bayaran na sa rin pala. Ito na nga, bilang tayo po ay nandito na at kayo ay ng pwesto, sige na damayin natin ang ating dalawang toucher ngayon. Kung gusto niyo pong damayin sila sa pamamagitan ng pagka-text, pwede po kayo mag-text sa ating Agoy text line 0977-7000-915. Kaya po ang ating Agoy text line. Pwede rin sa aming mga face. Maraming humihingi ng tulong. Tulungan mo ako! Binuhusan lang nila ako ng tubig. Ito nga, at least sa huli ay na-realize ng kinakasama ng child mo na mali ang ginagawa nyo. Magiging miserable ang buhay mo niyan. Bata ka pa naman, may darating. Atukso. Okay? Maring Shirley, tama lang yan. Isang senyales na yan, yan ang hudyat na tigilan mo. Naka-impose na pangalan, naka-post na. Embroidered. Sino yun? Si Archie. Please wag niyo akong husgahan. Nahihirapan lang kasi talaga ako. Ano bang mabuting gawin, pare? May nangyari kasi ulit sa amin. Aprilin ng Zambales. Naku, may tumatawag na namang unregistered number. Naku, scam na naman ito. Sino naman kaya ito? Hello? Hello? Sino to? April! Hello? Sino tong malat? April! Nakataos ka. April! Sorry, nag-concert ako. April! Ako to! Bakit naman dinap mo naman ako? Usapin mo naman ako, please! Pero ang ginawa nyo ng ex mo ang nasisira sa samahan ng pag-aasawahan nila. Mali mo, naghahanap lang ng libangan ng ex mo. Kasi nga naman. Libangan. Pero mahal daw nila ang isa't isa. At sinamantala lang niya dahil parupok ka. Baka mas magaling daw si ex Ayan. kaysa sa Kaya present. nga, ang ganda ng sikat ng araw. Umaham ka sa mukha mo at nagsasabing, huwag kang marupok. Huwag kang basta makalambukan. Namaya ko, syempre namaya ko ito ngayon. Alalahanin po natin yung mga mahal natin sa buhay na namaya pa at sa mga kabilang buhay na ngayong November 2, All Souls Day. At syempre, tuloy na rin ang pasok. Face to face na mga misis. Yun. Pasok mo na. May nagtatanong, ano ang pinakikinggan mo? FM Radio Station 91.5.
kami dito sa Naga at 6:58 p.m. Ayan. So medyo nakakapagod. Dito pa ako sa terminal. At ito yung bus sinakyan ko. Okay, so that's it for my video for today. Thank you very much for watching. I'll see you again on my next video. Thanks for watching.